Hey guys, it's me Grace Actoy and welcome to my channel. So for today's video guys, i-share ko sa inyo or ituturo ko sa inyo kung paano gumawa ng YouTube channel. Gusto mo bang pasukin ang mundo ni YouTube? Or gusto mo bang simulan ang pagiging vlogger? Well, keep on watching guys dahil i-share ko sa inyo step by step. Una, kailangan natin ng internet connection. Second is kailangan natin ng email or Gmail account. Paano nga ba gumawa ng YouTube channel? So, una guys, punta lamang po tayo sa Google. And then, i-click lang po natin. And then guys, ang lalabas, makikita ninyo dito yung existing account ko. I-click lang natin tong lumang account ko. And then, ang lalabas guys, ito yung mga account na ginagamit ko sa pag-YouTube. I-click natin guys itong add another account. So kapag ka-click nyo sa add another account guys, makikita nyo dito itong email or phone. Ito yung lalabas guys. And then sa baba may nakalagay na create account. Ito yung i-click natin. So ang lalabas is for myself and to manage my business. Click natin tong for myself. And then ito na guys, magsa-sign up na po tayo. First name. And then last name. And then next natin guys. Birth date, month, and year. Then gender. And then next guys. So, ito yung lalabas guys. May tatlong nakalagay dito. Depende sa inyo kung gagawa kayo ng sarili ninyong Gmail. Sa akin guys, ito yung pipiliin ko. Create your own Gmail address. And then, next natin guys. Password. And then confirm. Then next. So ito yung lalabas guys. Kailangan ilagay mo yung active phone number mo. So ako guys, dahil nandito ako sa Saudi, hindi ko pwedeng gamitin yung number ko. So mag-i-skip na lang po ako. Pero kayo guys, kailangan nyo yung active number nyo. And then next. At ito yung lalabas guys. Scroll nyo lang pababa and then i-click nyo yung I agree. So ito na siya guys. Click natin tong letter M. Ito yung nagawa nating Gmail account. Ito na. Personal info. Ito siya. And then, back tayo guys. Punta tayo sa YouTube. Kung wala pa kayong YouTube guys, mag-download lang po kayo sa Play Store. Click natin ang YouTube. Yan, ito na siya guys. Click natin tong existing account natin.
And then, switch natin. Ito yung ginawa natin, guys. So, ito na siya, guys. Click mo yung nagawa nating channel or account. And then, punta tayo sa your channel. So, ito siya, guys. Ito yung lalabas. Mary Grace Alburo. Ang gawin natin, guys, is kung ano yung gusto mong magiging pangalan ng channel mo, yun din yung ilalagay mo. So, sa akin, guys, papalitan ko yan. Grace TV. And then, click natin tong create channel. So, ito na siya, guys. Punta tayo dito sa gilid, guys. Itong may nakalagay na settings. Then, dito ka mag-a-add ng description mo kung ano yung gustong ilalagay mo. And then, back. So, ayun lang po, guys. Ganun lang po kadali gumawa ng YouTube account or YouTube channel. And sana nagustuhan nyo. Don't forget to like, comments, and share. And i-click nyo na rin ang subscribe button. And don't forget to hit the notification bell para updated kayo sa mga bagong video na i-upload ko. Bye-bye!